Ang dami na nila. Lesson learned. Next time, magdadala ako ng 2 jacket para hindi mukhang everyday pareho yung suot ko. Book 18, chapter 11, page 17. You figured out what day it was in front of you. Going out again. But it's kind of late now. It's almost... We've gotten a little later every day. At yung OOTD ko, ganun pa rin. What's our plan today? Oh, to see the deer in NARA. Yes, we're going to NARA. Yeah, let's go. At palaki ng palaki ang eye bags natin everyday. Ganda ng araw. It's so bright. Init. Lesson learned. Next time, magdadala ako ng 2 jacket para hindi mukhang everyday pareho yung suot ko. May CR. Ang galing, tas yung upuan nila. Ganito, parang bus. Dito na kami sa NARA. Ang cute ng mga tindahan. Parang classic na Japan style. Ayan, maraming gacha-gacha. Okay. Lagi kong pinapatago sa kanya kasi feeling ko mawawala ko siya eh. Eto naman sa labas ng station. Oh, wow. Maraming tindahan. Oh, it looks like in Dotonbori. Better. Better? Here? Yeah. Yung gacha-gacha din nila, oh. Ganyan. Ito, the best for souvenir. So, let's try it. Try natin. Aww. Okay na din. Ang daming mga deer na, na keychains. Ito, ang cute nito. Utos sa mura lang niya. Ito maganda. It has all, like, the Buddha tree, tapos yung pagoda. Yung mga souvenir dito, ang mumura. Like, ito, 300 plus lang siya. Ay, ang mga puno doon, nag-iiba na yung kulay. Let's cross. Sa ngayon ay naghahanap kami ng makakain. Gugu. Ito yun, no? Ito yung nakuha ko kanina. Meron din sa iba. Ang cute naman na ito, umiilaw daw siya. Pangalawa na itong nakita kong bookstore. So, dito na kami kakain sa Ichizoku. Try namin kung masarap. Ayan, no space daw, labas. Nakapasok na kami sa kainan. Ayan, may mga pictures ng deers. At ang cute ng nila, ng dessert nila. May deer, tapos merong tori. Kaya lang, to matcha. So, hindi ko siya gusto. Pero baka kumuha ako ng iba. Yan na. Ang pinakaunang binigay sa amin, gulay. Ito na yung in-order ni Sam. What's that? It is pork cutlet with curry sauce and egg and rice. So, it's a lot. Sauce. Amoy na amoy yung curry. Ito na yung sakin. It looks so good. Hindi ko naubos yung akin. Too much cheese, pero sobrang sarap niya. Pero si Sam, hindi niya gusto tong itlog na parang hindi sobrang luto. Baby, you excited about the dessert? May pudding, ice cream, brownies na nakain na, cheesecake, and ano ba tawag nila? What do you call this? Fruit bowl. Huh? I don't know, a bowl of fruit maybe? I don't know. At my dear. 2,800. 2,800 lang yun. Lahat. That's so cheap. Is this Japan? Everything here so far is cheap. Yeah, it really is. Like the souvenirs, yeah. Wow, my lake. Ang ganda. May nakikita kami doon na pagoda. Tapos meron pa doon sa taas. So, kailangan namin yung puntahan. Pero, syempre, ang lolo nagpapahinga ulit.
Akyat kami sa taas. Ay, grabe. Hingal na kami. Yan, gagawin daw yan ni Sammy. You should pray, okay? Wow! Sa isang lugar, ang daming mga ganito. Laki! Babe, with our tripod. Tripod. Ayan, busy-busy kami. Picture, video. Oh my God! Andun, my dear! Hindi sila gumagalaw. Ang ano lang nila, oh. Sanay na sanay sa mga tao. He looks like he's going to attack me. He doesn't look relaxed. Oh, he's excited to see you. Can you go to him again? Yeah. Okay. Ayan pa, mas marami pang deer. Hello. There are more deer there. Tapos dito pa, sabi nila, ano daw, nakakatakot daw ang mga deer dito. Pero hindi naman sila aggressive. Ayan, sikat na sikat yun, no? Kasi happy deer siya. Yung iba kasi, parang pagod na mag-entertain ng tao. Siya chill lang. Tapos sabi ng iba, aggressive daw yung mga deer. Pero hindi naman sila umaatake kasi yun yung narinig ko. Ito nga, natutulog lang yun. He's just sleeping. He doesn't care about it. Lapit kami dito. Pero natutulog siya eh. Ayan, chill lang sila. Tumitingin sa mga kotseng dumadaan. The happy deer. Happy deer! Happy deer! Ayan, parang dito bumibili ng sembe. Yan, 150 yen. Ito yung itsura ng pagkain ng deer. Pero yung iba, karamihan sa kanila ayaw naman. 150 yen. Nasa 75 pesos. Let's find a happy deer. Hello! Bow your head. He keeps bowing his head. Oh my God! Ayan, umiihi siya. Umiihi. Dito pa pala ang daming mga deer. They go across the street to sleep. Yeah. Eto mga happy deer. Nakatayo sila, naglalakad. Kasi yung doon sa kabila, puro na nakahiga. And the deer of NARA Park are wild animals. They can occasionally attack people, so be careful. Ayan. So, ingat-ingat din. Oh my God! Ang daming deer doon! Picture tayo, picture. Babe, are you excited? Yeah, great. You do too. Tignan nyo naman, guys. Ang dami. Grabe. Parang sobra akong na, ano. Hello. How are you? Hi, babe. Hello. How does it feel being with deer? Very cute. They're quiet. Yeah, they are. His nose. And he's looking at the camera. He's alone. Hey.
Ang dami na nila. Kill me if you want. God, dami. Hello. Ang ganda dito, sobrang tahimik lang. Daming ibon. Sinubukan namin tong kurikura dito. 500 yen siya. Tapos ganito yung picture. Sana maganda. Ito siya sa loob. Parang ordinaryong kurikura booth lang. I'll give us this one. Oh, but you like this more, right? Yeah. So, I'm gonna keep this. No, I like this one. You should keep this one. Why? Right? You sure? Because that one's cutie, like you. Mine has a deer. Oh, okay. So, ito sa amin. Papunta na kami sa Osaka. Bye, Nara!